papigil, simulan na. Parang feeling ko Jeje eh. Wait lang, nag-iisip ako ng intro. Nag-pressure ako eh. Paano ba? Sundan ka na niyan. Hi guys! This is Harry. Ano nang sabihin ko? Ay, oo! This is your baby, Harry. Ganun na lang. Guys, huwag na kayo magsalita. Mag-film na si Harry. Selmin, huwag ka maingay. May papatumba na talaga kita. Tinan mo. Hi mga best! My name is Harry na hindi magpapahuli. So go sa go mong go kulago bingo. Simulan na! Hi mga best and welcome to my first ever vlog. So andito ako ngayon sa Singapore and I come to realize na kailangan ko na magsimula ng aking vlog. Kasi gusto kong ipakita sa inyong lahat how I enjoy my life and gusto kong may matutunan kayo sa aking vlog. So naisip ko for my first vlog para makilala nyo ako is to give you 50 facts about me. So fact number 1, my whole... So fact number 1, my whole name is Harry Morales Perez. O diba ang lakas maging boksingero in Mexican. So fact number 2, I was born November 22, 1992. Fact number 3, hindi ko alam kung... Ano ba yan? Doon na muna kayo sa kwarto, mag-inuman na kayo doon, dali. Fact number 3, hindi ko alam kung ako ba ay Sagittarius or Scorpio. Kasi sa gitna, yung birthday ko. So sometimes Sagittarius, sometimes Scorpio. Fact number 4, I am currently 26 years old. Medyo hindi nga lang halata. Fact number 5, my parents are Florencio Manguiat Perez and my mom is Maria Nerissa Alcairo Morales Perez na. Ay, hindi. Mali. Next fact is my parents are... Parang mali. My parents are Florencio Perez and Maria Nerissa Perez. Then, I have 4 siblings. I am the second one and ako yung pinaka good looking. Natatawa ko sa sarili ko, nakikita ko kasi. I am originally based from pang 5 pa lang to. So I'm originally from Quezon Province, sa bayan ng Chaong, kung saan sa bukid walang papel. So nag-elementary ako is sa Kiddie Corner School. And kaya ako nabubuli dati is dahil sa pangalan ko nga, Kiddie Corner, from the red corner, ganun. And nag-high school ako sa Our Lady of Mount Carmel Seminary. So it was my dream na maging pare before. So during my high school days, I was a top student from first quarter until fourth quarter. So it was really my goal na maging on the top for my parents. Naks, proud student. And also while I'm doing my academics, I am also doing my extracurricular. So I was the Teatro Carmelo president that time. So I used to handle mga events namin sa seminaryo. So ako yung gumagawa ng mga doxology, mga ganon, mga kaek-ekan sa seminaryo. So yun, para ma-entertain yung mga parents and mga bisita namin. Well, ikinontinue ko yung aking pagpapare until college, but unfortunately lumabas ako sa first week of first sem because I feel like yung calling ko is nasa ibang bagay. So dahil sa paglabas ko sa seminaryo, I've decided na i-pursue yung aking mga options. It's either maging lawyer or maging doctor. So dahil doon, I enrolled sa Lyceum of the Philippines University and I've decided to take legal studies. So ayun, dahil late yung pag-enroll ko, I've enrolled second quarter that time. So buong college life ko, I was an irregular student. Ibig sabihin, every sem ko, I took up extra course para ma-fill up lang at maka-graduate on time. So habang nag-aaral ako ng college, pinasok ko rin yung mga pageant, mga search. So dahil dyan, pumasok ako sa unang pageant ko is sa church namin, which I placed, I think that time, second runner-up, pero hakat award naman ako that time. Then my second is, I was a finalist, top 10 finalist sa Ginoong Chaong. And third
nung time na yun, kinukuha ko for Ginoong Quezon. Pero that time, I've decided na mag-focus muna sa pag-aaral dahil based na ako sa Maynila that time. So after that, dahil hinanap-hanap ko ang yung feeling na maging on stage, sumali ulit ako sa isang search sa school namin, which is Mr. College of Arts and Sciences of Lyceum of the Philippines University, which I placed first runner-up. So same thing, kasabay ng aking ACADS. Meron din akong extracurricular during college. So that time, I run for business manager sa aming college. And fortunately, I won. After I became the business manager, next year I run again as the vice president, and good thing, I still won. So dahil nakagraduate ako on time, fortunately, before yung graduation day ko, na-hire na ako ng first company ko, which is Mega World Corporation. So I stayed sa Mega World for almost 3 years. Then after, nagplan akong pumunta sa Holland or sa Canada. But unfortunately, hindi ako natuloy. So, good thing, dito ako napunta sa Singapore. So, done na tayo sa mga pinagdaanan ko sa buhay ko. So, ngayon naman, yung mga facts na gusto ko at mga ayaw ko. So, first thing is my favorite color, which is color blue. Next, my favorite food, which is barbecue. All kinds of barbecue, as long as it's edible, kayang-kayang kainin yan ni Harry Perez. Hindi ko atrasan yan. So, mahilig din ako sa Korean food or Japanese food. Especially yung mga barbecue talaga. Nako, nakakagutom. I also love to travel. Pero ang napuntahan ko lang is ibang bansa. Hindi ko pa actually medyo na-explore yung Philippines. I think yung pinakamalayo ko pala na-explore sa Philippines is Zambales. So, overseas, nakapunta na ako sa Singapore, Malaysia, Indonesia, Thailand, and Korea. And I'm planning to have more travels soon. So, in the future, kung meron akong travel na pupuntahan, of course, hindi ako papayag na maiiwan kayo. Isasama ko kayo and dilibutin natin and sabay-sabay natin i-explore yung mga bagong lugar na pupuntahan ko. So, one fact about me also is yung iba akala sa unang impression nila sa akin, akala nila tahimik ako. Pero ang hindi nila alam, napakadaldal ko at marami akong kwento at makikita nyo yan sa lahat ng mga videos ko dito sa YouTube. So, si Harry Perez din ay mahilig magbasa. So, yung favorite ko na basahin is mga, ano ba yun? Nakalimutan ko kung ano yun. Paborito kong basahin is romance and fiction. So, yun talaga yung mga pastime ko and yun yung mga hindi ko kinakalimutan gawin. Well, mahilig din ako magsulat ng kanta, especially kung i-dedicate ko sa mga taong malapit sa puso ko. May sarili akong violin, pero as of now, basic pa rin yung kaya kong tugtugin. And dahil doon, I named the violin brown kasi kulay brown siya. So, kasabay ng pagsusulat ko ng kanta, I also write poems. So, ang theme ko usually is how I met the person or kung paano ko nakilala yung mga tao na pagbibigyan ko ng poem. So, ito yung lagi kong binibigay, for example, for birthday. As long as may occasion, I have something special for them, which is from my heart, and that's my poem. So, I moved to Singapore last 2015, and as of now, mag-almost 4 years na ako dito. And soon, ipapakita ko sa inyo kung gaano kaganda and gaano kadisiplina ang Singapore. So, mga best, kung meron kayong mga video suggestions, and kung meron kayong question, kung meron kayong mga gustong ipagawa and request na about dito sa Singapore, just comment down below para magawa na natin yan as soon as possible. So, since nandito ako sa abroad, tinatry ko na makauwi every 3 or 6 months para naman mabisita ko yung family ko sa Pilipinas and of course, yung mga best natin na nandyan sa Pinas. Matatapos na ako, onti na lang. So, sa mga kapwa ko OFW dyan, especially dun sa mga nandito sa Singapore, just comment down below kung ano yung mga nararamdaman nyo ngayon para mapag-usapan natin and of course, para makausap ko rin kayo. So, dahil sa 4 years ko dito, I realized na ang daming blessings na pumapasok sa akin. Kaya I started up a charity which is called Spread the Love. So, ang target ko dito is para makapagbigay ng bagong hope and joy sa mga estudyante namin, sa community namin dito sa Chaong, Quezon. So, I started up for 120 kids
And now, for 2 years, I've served almost 600 kids. Yun, dahil nga OFW ako, syempre, naghahanap din ako ng kalinga at pagmamahal ng isang pamilya. And dahil dyan, natagpuan ko ang aking grupo, which is KNF, na nagsilbi sa akin na ma-entertain at maging mas mapasaya ang buhay ko dito sa Singapore. And of course, katulad nga ng sinabi ko sa inyo kanina, hindi matatapos ang aking pagta-travel. I still want to explore the world and discover new things. Dahil ako, gusto kong matuto ng mga bagong bagay and gusto kong matutunan yung mga culture ng ibang tao. And just even for a day, gusto kong makakausap ng locals ng ibang countries. So dahil nga OFW ako, of course, meron din akong paglalaanan. Of course, andyan yung family ko. And of course, for my own future din. Since OFW tayo, kailangan nating may paglaanan tayo ng mga pera natin. Of course, para sa future, para sa family, and of course, para sa sarili mo. Siyempre, self-love. So, allergic ako sa sudden change of temperature. Nagkakameron ako ng galis. Pero pag mayaman ka, rashes. So, nangyayari yan once a year. And it's just too weird na once a year lang siya. And pag dumadating yun, kailangan kong magpaturok. Hindi dito. Alam nyo na kung saan. And bukod sa hindi ako kumakain ng gulay, allergic ako sa talong. Kasi nangangati yung dila ko and nagsusuwalan din. So, hindi ako kumakain ng gulay at talong. So, sa mga bata dyan, na nanonood sa akin, huwag nyo akong gagayahin. Kumain kayo ng gulay kasi healthy yun and para sa inyo yun. Super fan ako ni Ed Sheeran. So, nung concert niya dito sa Singapore, kahit anong mangyari, pinuntahan ko. Kahit ang daming humarang, pinuntahan ko. Kasi super fan ako ni Ed Sheeran at saludong-saludo ako kay Sir Ed Sheeran. And of course, kung meron din ang pang-international, meron din akong super crush and my super love, which is si Ate Yeng Constantino. I love all her songs and I listen to them every now and then kasi I find it inspiring, I find it so fun, and I find it so rock and roll. So kung napapansin nyo rin guys, medyo nag-gain na tayo ng weight. Bale kasi mahilig ako sa sweets. So sobrang sweet or sobrang alat. Hindi ako mapakali pag hindi ako nakakain ng food na alam niyo yung lame yung lasa, yung pale yung lasa. So mas gusto ko yung sobrang sweet or sobrang salty. So since bata ako, sobrang gusto ko ang Power Rangers. Siyempre naman, di ba? Lahat naman ng bata, parang in-imagine na magiging Power Rangers. You know, yung transform, ganun. Parang since college pa rin, parang college na ako, during my OJT days, umuwi ako ng maaga para makapanood ng Power Rangers. Like, you know man, Power Ranger is legit. Epic. That's it. So, para sa mga nakakakilala sa akin, and laging nagbibigay sa akin ng mga gift, usually, ang binibigay nila sa akin is either libro or Baymax. Yung collection ko is Baymax. Bale, I find myself kasi na parang ako yung si Baymax. Yung sobrang attached kasi ako sa mga friends ko and sobrang mahal na mahal ko yung mga kaibigan ko. Alam niyo na mga best. Kaya, mga best, subscribe na kayo ha. So mga best, mahilig din ako sa aso. So meron kaming aso before. She was 9 years with us na, pero unfortunately, she passed away last year. Yung pangalan niya is B. So, dahil sobrang na-miss namin yung magkamera ng aso, this year, nag-purchase yung kuya ko ng 2 dogs, which is Siberian Husky. So, ngayon, nasa Pilipinas silang dalawa and sobrang active ng mga aso sa bahay natin. So, mga best, syempre, napakabait ko rin anak dahil sobrang close ako sa mga family ko and sa relatives ko, especially to my mom and my daddy, which is parang mga best friend ko and alam lahat-lahat, promise, lahat sinasabi ko sa kanila, actually almost everyday, lagi ako nag-I love you and I miss you sa kanila. So mga bata, mga best, everyday natin iparamdam sa ating mga parents, sa ating mga kapatid, sa ating mga relatives, kung gaano sila kahalaga at kung gaano natin sila kamahal. Kasi syempre, minsan lang ang buhay. And we have to make the best out of it. So, yun mga best. Dapat continue lang yung pagkausap sa ating mga relatives. May kailangan man o wala man. So,
Yun. Mga best, ako lang ba yung may takot talaga sa daga? Yun talaga yung pinaka nakakatakutan ko sa buong mundo. I mean, especially yung mga baby pa, yung kulay pink pa. Di ba? Pahawakan mo na ako ng ahas, ng ipis, o ng kung ano man. Huwag lang talaga yung babying daga. As in talaga, tatalon ako at tatakbo talaga ako pag may nakakita akong babying daga or anything na nag-incorporate sa daga. Kasi ayoko lang talaga. So mga best, in love ako ngayon and 2 years na akong happily taken. So before that, I had 8 failed relationships. Medyo marami. Pero kahit naman, syempre nagmamahal lang tayo mga best, di ba? Hindi rin ako makatulog sa gabi nang walang kayakap. So that's it. That's the 50 facts about me. Sorry kung medyo sumobra or kumulang man. Pero I hope na-enjoy nyo yung mga information about sa akin. So dahil dyan, huwag nyo kalimutan mag-subscribe sa aking channel. At kung meron kayong gusto nyong gawin ko or meron kayong video suggestions or request, just comment down below and try natin gawin yan soon. So huwag nyo rin kalimutan na i-like ang video na ito kung nagustuhan nyo. And of course, i-tick nyo lang yung notification bell para updated kayo sa mga videos na i-upload ko. So thank you ulit sa lahat ng mga nanood ng video na ito. And again, this is your best na hindi magpapahuli. So go sa go mong go, go bingo. Simulan na yan!